Climbing out of the bottom will be the storyline of our second series for today. My name is Rob Luna. Kasama ko dito ang aking analyst, Butters. Oh wow, this series, mainit na mainit. NXP versus LPE. But before anything else, MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game, great with Smart, free games for all. And Butters, alam ko na marami tayong gustong ikwento sa ating mga manonood about this series. But dahil gusto ko muna ipaalala sa ating mga na itong match na to medyo kakaiba kasi iba-iba ang mga members na kasali. Before I ask you that question, as we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face masks and face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's all do our part to stay safe and help stop COVID-19. Now, Butters, gaano kainit itong serye na to, na ngayong araw na to? Amidst all and everything na nangyari outside of the MPL for these teams, this is going to be very symbolic for both of them. Unang-una, bakit? Next play, gusto nilang bumawi dito sa LPE. Yes, yung unang game nila, it was a 3-game series, pero kung iisipin mo, hindi din yon yung best performance nila. Kasi yun nga, nagkaroon sila ng shortcomings doon sa unang pagtatagpo nila at gusto nilang gawing even yon. Ito yung nagiging maganda kapag umikot na sa papuntang second half yung MPL. Nagbabago yung patch, nagbabago yung heroes, and at the same time, yung passion and yung fire ng mga players, literal, hindi nagbabago or nadadagdagan pa. Totoo, nadadagdagan pa. And I like you pointed out na yung panibago, kumbaga, meron tayong reference na Of course, nagharap na sila. LPE did win 2-1 against NXP Esports. So, ang malaking tanong dito ngayon, Butters, ano yung adjustment ng NXP Esports going into this series? And you mentioned maraming mga outside factors na posibleng makaapekto on both of the teams. Pero we've seen on the panel with Mara kanina na mukhang hindi yata maglalaro ngayon si Rene J. Gaano ka-impactful or ito kaya yung shake-up na ginawa ng next play para magulat ang LPE? Remember guys, walang makakatalo sa pagbibigay ng priority sa well-being ng player. Sabihin natin, yes, pwede mo siya paglaruin and he's a big foundation doon sa Next Play Esports. But remember, it's always about the well-being. Unahin muna natin yung health and yung mental health ng mga players before natin sila pasabakin dito. Kasi may mga iba't ibang issues na nangyayari. We won't dive into that kasi hindi naman yung MPL related. Yes. But at the same time, guys, napaka-importante nun. Kaya bantayan nyo yung mga taong nasa paligid nyo. It's all about awareness, and right now, for Next Play Esports, I really think na itong Big 3 na nagkulang ng isa ngayon, gagawin nila to para kay Rene J. Yes, and this might actually be a key as well. Kasi di ba parang both of this team, they have their series win nung mga nakaraang series nila. Next Play did won against Signal, and LPE nanalo sila sa, I think that was Omega. So ngayon, parehas tong team na to, gamitin na nating reference is yung bracket B. So, bracket B, they were like the 4th and 5th slot. And gaano ka-importante itong series na to in both of the teams since medyo nalalapit na ang ating playoffs. Already halfway through dahil since ang MPL ay hanggang week 7 lang. So, this is the 4th week. After this, medyo pahirap na ng pahirap ang mga puntos, lalo magkadikit yung kanilang points sa baba. So yun nga sinasabi natin dito, yung first 3 weeks, it's all about introducing yourself doon sa kalaban mo. Magpapakilala ka lang, hello, ako po ang Next Play Esports, yung LPE naman, hello, ako yung LPE at ito yung kaya kong gawin. Ngayon, meron na silang understanding kung paano gumagana yung isa't isa at meron nang nalagay dun sa data sheet nila kung meron man sila ng mga ginagamit nito. So may mga patterns na and may mga stats na at pwede nila i-utilize yon para makalamang doon sa kabilang team. As for LPE, this is going to be another, sabihin na lang natin, another series na gusto nila ipanalo. But still, the fact remains that this team, tenacious sila
Hindi to basta-basta susuko at hindi sila yung team ng papapakampante. Yes, tatalo nyo yung Next Play Esports, pero tatandaan nyo, laging sinasabi ng mga ibang teams din to, wag nyo i-underestimate ang Next Play Esports. Sila yung klaseng team na kapag kayo underestimate mo sila, bigla ka nilang gugulatin. I know, right? And going back as reference din, pwede rin natin gamitin yung Season 6 Next Play Esports on their own bracket at natalo sila. Tapos on the other half, binawian nilang lahat. Like, para pwede nga natin gamitin yung Execration NXP nung Season 6. Unang nanalo is Execration. Pero we have yet to see kung mauulit ba yon na mababawi ng NXP yon over Execration. So, what I'm trying to say ngayon, Butters, is that yung Next Play, meron silang capability na talagang comeback potential. And I like what you pointed out na hindi mo pwede talagang maliitin ang Next Play Esports. But then again, hindi din pwede gawin yun sa LPE. Ang sinabi kong word kanina is tenacious. Isa sa mga traits yan ng LPE na kahit kailan, hanggat may base pa, hanggat may torre pa, hindi sila susuko. Pagka hindi pa tumutunog yung bell, wala pang uwian para sa LPE. Ilalaban at ilalaban nila yan. So, yun yung kailangan bantayan naman ng Next Play. Yung tenacity at para naman sa LPE, kailangan naman nila bantayan yung pagiging explosive nung side nung NXP. Yung the word na sinabi mong tenacious na yun, naalala ko tuloy yung laban nung LPE against Omega. Most specifically yung game number 3. Yung Benedetta ni Bimo na talagang parang nag-status pa yung mga members na na parang noong time na yun, kaya mo ba yan, tapos parang Bimo, parang muscle memory, niya lang na instinct na di rin niya sigurado, pero Benedetta, he's actually still trying to get the base. Hindi niya pa nga nakuha yun kailangan pang dumating ni Ryota to give the final blow dun sa base ng Omega. Yeah, and still, clearly, ayun nga, tenacity. The never say die attitude na kahit sabihin yung nagkaroon ng pagkakamali doon sa Lord Pit nung mga oras na yon at sabihin natin 3 na lang sila natitira at kaya baliktarin yun ng Omega. But with the certain calls, nakikita mo din na maganda ang communication ng LPE. Kasi ang nagiging communication na lang dyan, ang nagiging call na lang dyan, andito ako sa base, huwag nyo nang pauwiin. Ay, oo. Ganun siya Parang images that you can hear, no? Yun yung mga shot calls talaga na na parang at the right moment. And given, really props talaga kay Bimo, no? Na even on the nick of time, nakapagpalit pa nga siya ng item niya, nakapag malefic roar pa siya. Talagang masasabi natin ko dito for LPE, this team is really colorful in terms of kumbaga yung strategies nila individually ang gagaling nila, pero that was also goes the same with Next Play Esports. And given dito, no, Butters, I mean Lancy and Exort, sila, most of sa mga previous series ng Next Play, sila yung nagpapalitan, pero right now both of them will be playing on certain series na to against LPE. How about you? Anong ina-anticipate mo sa draft or rather sa lineup ngayon ng Next Play Esports? It will really affect yung prowess ng Next Play Esports in terms of getting those gold lane carries. Kasi mahilig talaga silang kumuha ng gold lane carry dito. Tatandaan natin na Next Play talaga yung may hilig sa 1-1 na side lane, na gold lane. But now, since nag-iba nga yung dynamic mo, ako nga naniniwala ako makikita natin dito mga mage na side lanes. Mga Chang'o, yung mga Farsa. Kasi yun talaga yung hero pool nila And sa totoo lang sa meta ngayon, wala namang imposible. Actually, ginagamit din yung Farsa ni Toshi, di ba? Yes. So, it's not out of the question and 100% naniniwala naman ako na kaya yung mga players na to na maglaro ng iba't ibang hero din. Nakikita naman natin kung paano sila magsipag. But doon ka komportable. Huwag mo na sirain yung setup na komportable ka. Totoo. Malay mo, ito pa nga yung maging sagot, di ba? For Next Play Esport, probably they get a win against LPE na napalitan. Not saying that it's a perfect fit. Of course, gusto ko ako masurpresa din ako kung paano magpe-play out talaga yung lineup ngayon ng Next Play Esport. And sabi mo rin kanina na yung mages nga ngayon, mas ramdam natin, di ba? Yung mga Alice, mga Harriet, nakikita natin na talagang nagiging dominant on the gold lane. And ganun talaga kasi patagalan sa lane at kung mapapauwi mo yung kalaban mo, much better. Kasi nga, dati nakikita natin, kailangan mo i-take down. Yes, nagiging maganda yon kapag na-take down mo kasi may gold para sa'yo. But at the same time, doon sa changes na ginawa doon sa gold lane at sa XP lane, just getting 2 waves na mas mataas doon sa kalaban mo actually hurts him more.
Sabi-sabihin, kung kaya mo siya pauwiin, kaya mo siya pa-recallin at bumalik dun sa lane ng medyo matagal at maklear mo agad yung wave at hindi niya makuha yung siege minion niya, that is going to be something na parang alam mo yun, kalamangan mo na rin And I think nakikita ko dito, Butters, no, the fans, of course, ng NXP Esports is really looking forward kung paano yung magiging style ngayon dito ng NXP. Paano magpa-pan out ito, of course, Exhort and Lancy, pino-point out natin sila kasi this is the first time na makikita natin sila on the same series na magkasama. And like what you mentioned, tingin mo ba pwede itong masabi natin like a double-edged sword? Sabihin natin pwedeng maging maganda para sa kanila dahil meta nga ngayon yung mga side lane mages. But at the same time, LPE, knowing na ganito ang magiging players nila, medyo predicted ba nila na hindi magchucho yan sa side lane, hindi yan magaganito dahil mage user dito, sila Exhort and Lancy? Pwede nila gawin yun, but alam mo, it's all about how NXP practiced nung days prior nito. Yes. Doon lang sa practice yun Kumbaga, kung kayang gumamit ng Cho, ng mga heroes nila, ng mga player nila sa side lane, gagawin nila yan. But looking at it right now, last time they met, this is going to be the 3-game series na meron sila. Next play, winning game number 1. It's a pretty standard draft for NXP, knowing how aggressive they can be at kung paano nila gusto talaga i-outplay yung mga kalaban nila. For the side of LPE, yung 2-game series na sinetap nila dito, really had, sabihin din natin, yung mga chills and yung mga vibes din na talagang kaya nilang kontrolin yung isa't isa. Nung nakuha na yung mga Sylvana, yung mga Benedetta, mas naging stable sila in terms of dueling. So that means, dito tayo pwede tumingin for the second series na magkikita sila Parang ang kailangan natin bantayan yung dueling nung mga lanes. Oo, totoo yan. And not only that, this is week number 1, so medyo malayo-layo na yung difference nito. It might be a little bit of sabihin na natin in terms of a few heroes. Dito natin unang nakita nga na si Yawi magaling palang gumamit ng roaming Benedetta. And for LPE, dininay-pick nila yon nung game number 2 kung makikita natin yung dun sa graphics kanina. And yeah, kumbaga, NXP Esports, they have a lot of aces on their sleeves. Pero this series na to, nasabi to kanina sa panel na napaka-importante nitong series na to because of their placement on their bracket. Yeah, and tatandaan natin, kapag ganito, yung pinaglalabanan nyo, yung 4th tsaka 5th slot, napaka-thin ng line dyan Kahit sabihin mo lamang ka ng 1 point, anything can happen. And it's only week number 4. So that means, pwede ka talagang magkaroon ng confidence boost or mawalan ng confidence dahil natalo ka dito sa first match ng second half. Yun yung pinakamagandang explanation doon, guys. Kasi, kumbaga, playoff spot na, sabihin na natin this might be too early since we're already on week 4 pero 3 linggo na lang kasi ang natitira. And mind you mga kaibigan, each of the team only have 13 series to play, but we are now on the drafting phase. Who will make smart choices in the draft? Catch it next, brought to you by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Butters, ito na, nakikita na natin ang mga banning dito. LPE will be banning Selena. Meanwhile naman ang next play, Pakito ang kanilang naging punterya. Okay, so LPE, ito na nga sinasabi natin, talagang tumututok sila sa mga mages, binabantayan nila kung ano yung pwede makuha dito. And since nga may 2 mage user dito, might as well start it off with 2 mages na rin. Next play Esports, ang tinanggalan nila ng hero dito is probably Bimo and Ryota. Oh, agree, no? So parang basa rin nila Kumbaga, next play Esports dito, ayaw nilang bigyan ng mga comfort picks dito yung side lane ng LPE. And like what you mentioned, LPE, nakita nila na ang maglalaro is gonna be Lancy and as well with Exhort, a very reliable na mga mages. So Selena will be out and as well with Eve. Now, back sa tinanggal nila rito, is this stating na kukuha sila dito ng mga sustain type of hero. Both of the teams ay may mga magagaling na mga Benedetta users. Pareho din sila gumagamit ng Benedetta tank, mind you. Benedetta na roaming, pareho din sila gumagamit.
I think this is going to be first pick material for both of these teams. I agree. Yun nga, the reason why medyo naghalo yung tanong ko doon sa iyo, Butters, is that tinitignan ko kasi kung next play ba ipaprioritize nila ang pag-ban dito ng Benedetta. Pero bukang hindi. At ma-open yun ngayon for LPE. So, if ever LPE will be taking it, ano ang magiging trade-off ngayon dito papunta sa next play? And it is going to be a Benedetta. First pick material for both of these teams. Highly contested to para dito sa ating series number 2 ng araw na to. Pero ang bilis ng pag-pick dito, Butters, ha? Talagang lock on kagad dito yung Granger at isa pang hero dito para sa side ng next play. What's gonna be? Ano bang mga no? Lunox will be the key. Ito pa kasi mahirap dyan no? Pag Lunox, pwede tong pang side lane at pwede mo rin siyang gamitin as mid. And napapansin din dito ng Next Play Esports na tinatanggalan ng mga mages ng LPE yung mage pool. Yes. So might as well kunan na natin to ngayon. Secure na, kumbaga. Secure na natin ngayon kasi nga kapag yan yung nangyari, medyo magiging alanganin. Baka maipit pa sila sa draft. Maipit pa sila sa draft. Ngayon, LPE pwede sila kumuha ng sabihin natin, Alice. It's a possibility. Pwede na rin sila kumuha dito ng kanilang mage din kung gugustuhin nila para yung bands nila makatutok na talaga sa mage. And they go for a Popol and Kupa and a Claude. Wow! Oh my! Ito ang nakikita ko ngayon dito sa first 3 picks ng LPE, Butters, no? Sobrang mobile ng mga hero nila. Of course, Sword of Intent from Benedetta, may BMI dito si Claude. Tapos, parang ano yung gap closer na pwedeng piliin dito ng next play? Or they just want to go for like raw damage? Pwede sila mag-raw damage dito. And by the way, yung mga heroes ni Yawi, mga Kufra, mga tanks talaga na katulad yan, Cho, this is a gap closer na pwede nilang kunin. So, ang daming possibilities, especially ngayon na nilabas na ng LPE yung kanilang possible jungler. Ngayon, pwede pa rin naman yan maging Benedetta jungler, pwede rin yan maging Claude jungler, at pwede rin naman side lane Claude. So, ano to Plexi Diaz, Plexi Diaz talaga. Plexi Diaz yan. Yung Benedetta, no, kung iisipin mo, ang dami niyang role na pwedeng punan. Pwede siyang mag-roaming assassin, pwede mo siyang ilagay sa gilid, pwede mo rin ngang gawing jungler, and that's perfect fit talaga for the side of LPE. Meanwhile, ngayon dito, ano pa ba ang kinukulang dito on both of the teams? Like for example, sa next play, tinatanggalan nila. So, iniisip pa rin pala dito ng next play na itong Claude na to is a side laner since they're banning a Bruno? Hindi na kasing bilis nung dating Claude, yung Claude ng current patch. So, I'm really leaning towards a side lane, gold lane Claude na talagang farming spree lang ang gagawin nila. And para sa akin kasi nasasayangan ako sa Popol and Kupa na alam mo yon, meron kang isang farming na jungle lang. Gusto mo agad dumalaban Gusto mo yung potential ng Popol and Kupa pag na-stun niya, i-burst down mo na lang Oo, pag na-nyart-nyart, tapos pag gugawin nyo kagad, pasukin nyo kagad. So, yeah, this is very an interesting lineup dito, no, for the side of LPE. Meanwhile, ang binaban naman nila dito is yung mga hero possibly na gagamitin either ni Lancy and ni Exort. Farsa will be banned. Ano pa bang mga open dito para sa side ng next play? Chang'o, would you think Chang'o na medyo magandang pick dito for the side of next play? We've seen like a team like Bren Esports na nagpa-prioritize for like a side lane, most specifically si Doc Ribo na nagsa-side lane ng isang Chang'o. Ang daming gap closer. Katulad sa ang daming gap closer ng LPE. And I really think na maganda rin ang Chang'o for certain reasons. Yung range na meron sila, lalo na, alam natin, Granger tsaka Chang'o, napakaganda ng potential niyan mag-pick off from afar. Yes. So that is going to be one possible pick for them. Pero kung papansinin mo yung LPE, yung drafting na ginawa nila, tinanggal nila yung Kagura, tinanggal nila yung Farsa, tutok na tutok sa mages. Oo nga. So, ang banat nila dito, ine-expect na nila itong, this might be an Exort hero. Or rather, itong Lunox na to will go on the side lane. And since they're banning yung mga Farsa and as well, Kagura, of course, it's a most likely mid. Ano din no? Ang dami rin talagang pwedeng piliin dito ng next play. Pero looks like tama ang nabanggit natin kanina, Butters. Chang'o ang magiging pick ngayon dito ng next play esports. One of the problems na meron dito yung next play esports sa first 3 picks nila, wala silang wave clear na solid. And with the Chang'o, they cover that aspect. Now, LPE,
gumawa sila dito ng clear catch kasi nga may dalawang mages dito sa likod. And with the Granger, madali lang din kung hulihin yan with the Divine Judgment. Tapos si Arvs, magiging, alam mo yung natatandaan mo ba yung combo ng Season 3? Sige. Yung Kaja Gushon. Ay, oo, paghata. Ito ba yung the Archangel strategy? The Archangel strategy na this is another variation, parang ibang version to nun, na kapag ka nahatak ng Divine Judgment, dadalhin niya kay Harley, tapos si Harley burst down. Ang solid doon. Kasi isipin mo, tatanggapin mo lahat ng poker tricks. Kasi, di ba, hahatakin ka ng Divine Judgment, tapos may kasamang Deadly Magic, sabay poker tricks kang ganyan. So, good luck na lang. Tingin ko sa lineup ngayon dito ng next play, if that ultimate na magaling from a Harley and as well with the Kaja, I don't think anyone from them are capable na ma-withstand yung damage na meron andito ngayon ng LPE. And this is going to be tricky for the side of Next Play Esports. Yawi, ang laki ng responsibilidad na napataw sa kanya dito. Siya yung may gap closer, si James kinuha nila as a lapu-lapu para siya yung magiging frontline talaga na hindi kayo lalagpas dito sa linya ko. Dito lang kayo, i-hold ko lang kayo. And ang laki ng responsibilidad ni Yawi, ang dami niyang kailangan gawin dito. Kailangan niya masipa yung mga important members dito onto the side of LPE. Now, meron din mga combination dito sa side naman ng Next Play Esports, Rob. Meron din tayong Cho Lunox na nakita din natin na ginagawa tong duo na to dati, na kapag ka na-wave the Dragon, Chaos Darkening, may burst down din. So, ang ganda ng pick-off potential for both of the teams. Now, it all comes down to execution. Execution, indeed, talaga ang magiging sagot dito on both of the teams.